good morning. Welcome back to Andrewbox Vlog. By the way, dumating na ang yung hinihintay ko para sa yung sa microphone, green windscreen. Kasi yung sa buya malaki kasi hindi makita sa sa screen ng GoPro ko, kaya binili ako ng maliit para hindi siya sa kabal hindi makita sa yung camera kapag wide. So let's do it and tingnan natin. Microphone with 6-bill windscreen sponge. So, itong gagamitin tayo sa boya deadcat kasi malaki din ang size, guys. So, maliit lang. Ito malaki. Malaki. So, ito kung itong gagamitin natin ito na. So, ito yung buya ko. So, dalawa. So, kasya talaga kung may kulit, diba? Ayan. So, try natin mag-sit up. So, kami ko na mga accessories sa GoPro ko. Alagang-alaga. Sana magustuhan nyo ito, guys. Mag-sit up muna ako, guys, para ipakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang Hero 4 kahit 2023. Ito yung frame ko na GoPro Hero 4. So, kunin ko muna yung atong hero 4. So, nandito na. So, kunin ko muna yung battery. Yung battery ko, 4. So, dalawang original at saka dalawang replacement. So, lagay ko nito. Ayan. Ayan. So, i-set up ko muna. Kung gagana ba yung windscreen niya. Wind mic screen. Diyan yung nilagay dito microphone grill windscreen pala. So kung saan pa noise, so ayan, set up na. So ilagay ko itong para sa mic niya dito sa ibabaw ko ilagay. Hindi sa dito pala. Ito yung shoe mount ko. Ito ko ilagay dyan. Gamot. So, ayan. Ayan ang shoe mount ko. Saka ilagay ko yung mic. So, ayun. Ayan. So, ito na yung boya mic ko. Ayan. So, ang ganda, no? Ayan. Diba? So,
ito naman yung Polanzi mini lights. Ilagay. Yun, diba? Ganda. So, isit ko muna yung mga wire niya. Dito ilagay yung wire. Ayan. Dito din ilagay yung sa ano niya, adapter mic. Tsaka dito naman naka-pindot ko pala. Ayan na. Dito tayo tapos. Ayun, di ba? Ayan. So, i-try natin. Lagyan muna nito natin para kasi ginamit ko yung small. Ayan. Pwede din ito. Diba? Ang astig. So, yun na natin click. Maganda siya. So, kung ito po yung takip, mag-paste tayo. Paste muna tayo. So, yan. So, na ano to, nag-record ako. Ayan, diba? Okay na guys, hindi na yung makita yung mic niya. So, please muna tayo na. Mic test. Hello guys, kung nadinig nyo, itong microphone, ganda talaga. Hindi siya makita kaysa itong gagamitin nyo, makikita sa kabila. So ngayon, niliit ko yung parang deadcat, saka yung screen, microphone screen, noise screen ba yun? Windscreen. So, check 1 2 3, mic check 1 2 3. Okay, yan pa with lights yan. Tingnan natin lights ha. Yan, 2 3 4. Yan, angas. Hi guys, mic check 1 2 3. Okay, try natin. So, check natin guys kung gagana ba yung wind niya sa electric fan ko. Ma, supli ma. So, hello. Mic check. So, okay ba? Or noisy ba yung electric fan kaysa deadcat? So, try natin. Hello guys. Narinig ba yung air sa electric fan? So, try na naman natin yung Boya deadcat. So, gamitin na ng electric fan. Kung same ba sila. Oh, malakas yung electric fan ko. Ang lapit kasi. So, try. So, okay ba ito? So, let's check to my PC and i-upload ko. Salamat. So, naiksabaran ko guys, mas maganda talaga yung deadcat kasi kahit malapit yung wind niya sa electric fan, hindi masyadong parang ganyan. So, maganda talaga ito kaysa ito. So, I hope mayroon kayong natutunan. So, salamat mga guys and God bless you. Thank you.